Mga nagabi sa lahat at magpatuloy tayo mga kapatid sa pagbabasa dito sa aklat ni Numbers or bilang chapter 7 verse 1 hanggang uh, 89. So medyo mahaba yung babasahin natin. Pero napakaganda ito mga kapatid para mayroon tayong mga matutunan. Dito sa first one nagsasabi at nangyari ng araw na matapos ni Moises na itayo ang tabernakulo at mapahira ng langis at mapaging banal pati ng lahat ng kasangkapan ni Yaon at ang dambana pati ng lahat ng kasangkapan ni Yaon at mapahira ng langis at mapa ging banal. Na naghandog ang mga prinsipe sa Israel, ang mga pangulo sa mga sangbahayan ng kanilang mga magulang. Ito ang mga prinsipe sa mga lahi, ito ang mga namamahala roon sa nangabilang. at kanilang dinala ang kanilang alay sa harap ng Panginoon. Anim na karitong may takip at labing dalawang baka, isang kariton sa bawat dalawa sa mga prinsipi at sa bawat isay isang baka at kanilang iniharap sa harapan ng tabernakulo. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, Tanggapin mo sa kanila upang sila gumawa ng paglilingkod sa tabernakulo ng kapisanan at ibibigay mo sa mga levita sa bawat lalaki na yaon sa kani-kaniyang paglilingkod. At tinanggap ni Moises ang mga kariton at mga baka at ibinigay sa mga levita. Dalawang kariton at apat na baka ay ibinigay niya sa mga anak ni Gerson ayon sa kanilang paglilingkod. At apat na kariton at walong baka ay kanyang ibinigay sa mga anak ni Merari ayon sa kanilang paglilingkod sa ilalim ng pamahala ni Ethamar na anak ni Aaron na saserdote. Ngunit sa mga anak ni Koth ay walang ibinigay siya sapagkat ang paglilingkod sa santuario ay nauukol sa kanila, kanilang pinapasan ang kanilang mga balikat. At ang mga prinsipi ay naghahandog sa pagdatalaga sa dambana noong araw na pahiran ng langis sa makatwid bagay ang mga prinsipi ay naghandog ng kanilang alay sa harap ng dambana. At sinabi ng Panginoon kay Moises, sila ay maghahandog ng kanilang alay sa bawat prinsipi na kanilang sa kaniyang kaarawan sa pagtatalaga sa dambana. At ang paghahandog ng kanilang alay ng unang araw ay sinaason ang anak ni I amin mean, nadab sa lipi ni Joda. At ang kanilang alay ay isang pinggang pilak na may bigat niya ang isang daan at tatlongpong siklo isang mangkok na pilak na ang bigat ay pitong pong siklo ayon sa siklo sa nang sangtwaryo kapwa puno ng mainam na harina na hinaluan ng langis na pinakahandog na harina. Isang kutsarang ginto na ang bigat ay sampung siklo na puno ng kamangyan. Isang goyang turo, isang tupang lalaki, isang korderong lalaki ng unang taon na handog na susunugin. Isang lalaki sa mga kambing na ang handog ay sa kasalanan at ang hain ng mga handog tungkol sa kapayapaan ay dalawang baka, limang tupang lalaki, limang kambing na lalaki at limang korderong lalaki ng unang taon. Ito ang alay ni na Asun na anak ni Aminadab. Nang ikalawang araw, si Nathan, Nathanael na anak ni Sor, na prinsipi ni Isakar ay naghandog. Ang kanyang inihandog ay pinakaalay niya ay isang pinggang pilak na ang bigat ay isang daan at tatlong pong siklo, isang mangkok Napilak na ang bigat ay 70 siklo ayon sa siklo ng santuaryo. Kapwa-puno ng mainam na harina na hinaluan ng langis ang pinakahandog na harina. Isang kutsarang ginto na ang bigat ay 10 siklo na puno ng kamangyan. Isang goyang toro, isang tupang lalaki, isang korderong lalaki na unang taon na handog. Masasunogin. Isang lalaking kambing na handog ay ah, dahil sa kasalanan. At sa hain ng mga handog tungkol sa kapayapaan ay dalawang baka, limang tupang lalaki, limang tu Limang kambing na lalaki at limang korderong lalaki ng unang taon. Ito ang alay ni Natanael na anak ni Saor. Anak ni Suar. Ang ikatlong araw ay si Aliab, ang anak ni Elon na prinsipe sa mga anak ni Zobolom ang kaniyang alay ay isang pinggang pilak na may bigat niya yaong isang daan at tatlongpong siklo. Isang mangkok na pilak na ang bigat ay pitong pong siklo. Ayon sa siklo ng tang sangtuaryo, kapapuno na mainam na harina na hinaluan ng langis na pinakahandog na harina. Isang kutsarang ginto ng ang bigat ay sampung siklo na puno ng kawangyan. Isang goyang toro, isang tupang lalaki, isang korderong lalaki na unang taon na handog na susunugin. Isang lalaki sa mga kambing na handog dahil sa kasalanan. At sa hain nang mga handog tungkol sa kapayapaan ay dalawang baka, limang tupa, tupang lalaki, limang kambing na lalaki at limang korderong lalaki na ang unang taon. Ito ang alay ni Aliab na anak ni Hilom. Anak ni Hilon. Nang ikaapat na araw ay si Iluzor na anak ni Sidor na prinsipi sa mga anak ni Robin. Ang kanyang alay ay isang pinggang pilak na may bigat niya o ni o ng isang daan at tatlongpong siklo. Isang mangkok na pilak na may bigat na ay pitongpong siklo. Ayon sa siklo ng sangtuaryo, kapapuno na mainam na harina na hinaluan ng langis, pinakahandog na harina isang kutsarang ginto na ang bigat ay sampung siklo na puno ng kamangyan, isang goyang toro, isang tupang lalaki, isang korderong lalaki ng unang taon na handog na susunugin, isang lalaking kambing na handog dahil sa kasalanan. At sa hain ng mga handog tungkol sa kapayapaan ay dalawang baka limang tupang lalaking, limang kambing na lalaki at limang korderong lalaki na unang taon ay ang unang alay ni Iluzor na anak ni Sidor. Ni Sidu, Sidior. Nang ikalimang araw ay si Silomuel na anak ni Zorizade na prinsipi sa mga anak ni Zimion. Ang kanilang alay ay isang pinggang pilak na may bigat niya o ng isang daan at tatlong pong siklo. Isang mangkop na pilak na ang bigat ay pitong pong siklo. Ayon sa siklo ng santuaryo, kapapuno ng mainam na harina na hinaluan ng langis na pinakahandog na harina. Isang kutsarang ginto na ang bigat ay sampung siklo na puno ng kamangyan. Isang guyang toro, isang tupang lalaki, isang korderong lalaki ng unang taon ng handog na susunugin isang kambing na lalaki na handog dahil sa kasalanan. At sa hain ng mga handog tungkol sa kapayapaan ay dalawang baka, limang tupang lalaki, limang kambing na lalaki at ang limang korderong lalaki ng unang taon na ito ang alay ni si Lemuel na anak ni Zori Sadi. Nang ikanim na araw ay si Elisahap, Elisayap na anak ni Dei na prinsipe sa mga anak ni God. Ang kanyang alay ay isang pinggang pilak na may bigat niya o ng isang daan at tatlong pong siklo, isang mangkok na pilak na ang bigat ay pitong pong siklo. Ayon sa siklo ng sangtuaryo, kapwa puno ng mainam na harina na hiraluan ng langis na pinakahandog na harina. Isang kutsarang ginto na may bigat ay sampung siklo na puno ng kamangyan. Isang goyang toro, isang tupang lalaki, isang korderong lalaki ng unang taon na handog na susunugin. Isang lalaki sa mga kambing na handog dahil sa kasalanan. At ang hain ng mga handog tungkol sa kapayapaan ay dalawang baka limang tupang lalaki, limang kambing na lalaki, at limang korderong lalaki na unang taon. Ito ang alay ni Ilisayap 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 na anak ni D.O.L. Ngayong kapitong araw, na si Ilisama na anak ni amo um, miod na prinsipi ng mga anak na Ephraim. Ang kanyang alay ay isang pinggang pilak na ang bigat niyaon ay isang daan at tatlong pong siklo. Isang mangkok na pilak na may bigat ay pitong pong siklo. Ayon sa siklo ng santuario, kapwa puno ng mainam na harina na hinaluan ng langis na pinakahandog na harina. Isang kutsarang ginto na may bigat na sampung siklo na puno ng kamangyan. Isang goyang toro, isang tupang lalaki, isang korderong lalaki ng unang taon na handog na susunugin. Isang lalaki sa mga kambing na handog dahil sa kasalanan at sa hain ng mga handog tungkol sa kapayapaan ay dalawang baka limang tupang lalaki limang kambing na lalaki at limang korderong lalaki ng unang taon ito ang alay ni Elisama na anak ni Amiud ikawalong araw ay Si Galalel, na anak ni Pedazor, na prinsipi ng mga anak ni Manasis. Ang kanyang alay ay isang pinggang pilak na ang bigat ay niyaon ng isang daan at tatlong siklo. Isang mangkok na pilak na ang bigat ay pitong siklo. Ayon sa siklo ng sangtuwaryo, kapwa puno ng mainam na harina ng langis na pinakahandog na harina. Isang kutsarang ginto na may bigat na sampung siklo na puno ng kamangyan. Isang goyang toro, isang topang lalaki, isang korderong lalaki ng unang taon na handog na susunugin. Isang lalaki sa mga kambing na handog dahil sa kasalanan at sa hain ng mga handog tungkol sa kapayapaan ay dalawang baka, limang tupang lalaki, limang kambing na lalaki at limang korderong lalaki ng unang taon. Ito ang alay ni Gamalel na anak ni Pedazor. Nang kasyam na araw ay si Abidan na anak ni Gideon, Gideon, na prinsipi ng mga anak ni Benjamin. Ang kanyang alay ay isang pinggan, pinggang pilak na ang bigat niya ay isang daan at tatlong pung siklo. Isang mangkok na pilak na ang bigat ay pitong pung siklo ayon sa siklo ng sangtwaryo. Kapwa puno ng mainam na harina, na hinaluan ng langis na pinakahandog na harina. Isang kutsarang ginto na bigat ng sampung siklo na puno ng kamangyan. Isang goyang toro, isang tupang lalaki, isang korderong lalaki ng unang taon ng handog na susunugin. Isang lalaki na kambing na handog dahil sa kasalanan at ang Hain ng mga handog tungkol sa kapayapaan ay dalawang baka, limang tupang lalaki, limang kambing na lalaki, at limang korderong lalaki ng unang taon ay ang alay ni Abidan sa mga anak ni Gideon. Nang ikasampung araw na si Ahizer na anak ni Ame sa na prinsipi sa mga anak ni Dan. Ang kanyang alay ay isang pinggang pilak na ang bigat niya oi isang daan at tatlong siklo. Isang mangkok na pilak na may bigat na pitong siklo ayon sa siklo na santuario. Kapwa puno ng mainam na harina na hinaluan ng langis na pinakahandog na harina. Ay isang kutsarang ginto na may bigat ay sampung siklo na puno ng kamangyan. Isang goyang toro, isang tupang lalaki, isang korderong lalaki ng unang da taon ng handog na susunugin. Isang lalaki sa mga kambing na handog dahil sa kasalanan. At sa hain ng mga handog tungkol sa kapayapaan ay dalawang baka, limang tupang lalaki, limang kambing na lalaki, at limang korderong lalaki ng unang taon. Ito ang alay ni Ahizer na anak ni Amisadik. Nang ikalabing isang araw ay si... Pagiel, na anak ni Okran, na prinsipi sa mga anak ni Aser. Ang kanyang alay ay isang pinggan na pilak na may bigat niya o isang daan na tatlongpong siklo. Isang mangkok na pilak na may bigat ay pitongpong siklo. Ayon sa siklo ng sangtwaryo kapwa puno ng mainam na harina na hinaluan ng langis na pinakahandog na harina Isang kutsarang ginto na ang bigat ay sampung siklo na puno ng kamangyan Isang goyang toro Isang tupang lalaki Isang korderong lalaki na unang taon na handog na susunugin Isang lalaki na kambing na handog dahil sa kasalanan at sa hain ng mga handog tungkol sa kapayapaan ay dalawang baka, limang tupang lalaki at limang kambing na lalaki at limang kordero na lalaki. Unang taon, ito ang alay ni Pigal Pagael na anak ni Okran. Ang ika labing dalawang araw ni ay si Ahera na anak ni Inan na prinsipe sa mga anak ni Neftali. Ang kanyang alay ay isang pinggang pilak na may bigat niya o isang daan at tatlong pong siklo. Isang mangkok na pilak na ang bigat ay pitong pong siklo ayon sa siklo ng santuario. Kapapuno ng mainam na harina na hinaluan ng langis. Na pinakahandog na harina. Isang kutsarang ginto na ang bigat ay sampung siklo na puno ng kamangyan. Isang goyang toro, isang tupang lalaki, isang korderang lalaki ng mga unang paong na handog na Isang lalaki na uh, isang lalaki sa mga kamangyan ng dahil sa kasalanan. At ng mga handog tungkol sa kapayapaan ay dalawang baka, limang tupang lalaki limang kambing na lalaki at limang korderong lalaki na unang taon. Ito ang alay ni Ahira na Anang. Ito ang pagdatalaga ng dambana ng araw na pahiran ng langis ng mga prensipi sa Israel. Labing dalawa pinggang pilak labing dalawa mangkok na pilak, labing dalawa, kutsarang ginto. Ang bawat pinggang pilak ay isang daan, at tatlongpong siklo ang bigat ng bawat mangkok. Ang pitong pungot, ang pitong po, lahat ng pilak. Nang mga sisidlan ay dalawang libo at apat na raang siklo ayon sa siklo ng santuario. Labing dalawang kutsarang ginto na puno ng kamangyan na ang bigat ay sampung siklo. Bawat isa ayon sa siklo ang santuario lahat ng ginto ng mga kutsara ay isang daan at dalawang pong siklo. Lahat ng mga baka na handog na susunugin ay labing dalawang toro. Ang mga tupang lalaki ay labing dalawa. Ang mga korderong lalaki ng unang taon ay labing dalawa. At ang mga handog na harina niyaon at ang mga kambing na lalaki na handog dahil sa kasalanan ay labing dalawa. At lahat ng mga baka na pinakahain ng mga handog tungkol sa kapayapaan, dalawang apat na toro at ang tupang lalaki ay mainam na po. Ang mga kambing na lalaki ay anim na po. Ang korderong lalaki sa unang taon ay anim na po. Ito ang pagtatalaga sa dambana pagkatapos na mapahiran ng langis. At na si Moises ay pumasok sa tabernakulo ng kapisanan upang makipagsalitaan sa kanya. Ay narinig niya, nga, niya ang tinig salita sa kanya mula sa itaas ng luklukan ng awa na sa ibabaw ng kaban ng patutuoy na sa gitna ng dalawang kirubin. Siya nagsalita. Sa kanya mula sa itaas ng luklukan ng awa, sa ibabaw ng kaban, natutuo, na patutuo na nasa gitna ng dalawang kirubin at siya ay nagsasalita sa kanya. Salamat Panginoon. Dahil natapos ko ang pagbabasa na ito at magandang gabi sa inyo lahat mga kababayan at hanggang sa susunod. Have a great day and God bless us.